Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Kabisyo ngayong Pasko. Can you feel it? Nararamdaman mo na ba ang init? Bukod sa init ng kotse mo, ang init at ang simoy ng hangin. Uy, nakakatuwa ha, kasi it's only 16 days to go. At medyo nararamdaman ko na yung kahit papaano, kahit walang aircon yung kotse namin ngayon. Nararamdaman ko yung malamig na simoy ng hangin. Thank you, Lord! Dahil naririnig mo ang bawat isa sa amin na naiinitan dito sa Pilipinas. Lalo na sa Maynila. Anyway, hello! Good afternoon. It's a happy Monday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babae. Takbo ng takbo! Wow! Sa isip mo. Your dalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo! Trip lang. Pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Trip mong mamiesta kahit malapit na ang Pasko. Ay, naka-shout out. Shout out sa mga nakikipiesta dyan. Ikaw na nga nakikain, ikaw pa ang nanglait. May kakilala ka bang ganon? Tingnan mo nga yung katabi mo, dali. Tingnan mo yung katabi mo na kapag ka minsan nayayaya sa inuman, nayayaya sa handaan, kahit na alam mo na pinsan lang naman ng ka-birthdayan niya yung inattendan niya. Siya pa yung malakas manlait, sabi. Ang sabi ano ba yung Shanghai? Kulang sa karne. O hindi naman kaya, ano ba yan? Di man lang nagpasyaro. Wow, ikaw na nga yung nakikain. Ikaw pa yung nanlalait. Anyway, kumusta? Kumusta po ang inyong holiday today? Sabi, sabi, today is the Immaculate of the Feast of the Immaculate of Conception. Sa marami kasi nag-aakala na birthday daw ni Mama Mary. Hindi po. Kung nasan ka man ngayon, kung nag-iisip ka kung ano bang magandang gawin, lalo na ngayon, it's Monday. Manahimik ka muna sa bahay. Magpirme. Bawasan muna natin ang init ng ulo. Oo, pag ganitong mga oras. Kung hindi ka naman napigilan, nasa sakyan ka na, go. Kasi sabi ko nga, pagka ganito, lalo na traffic, pagka mga traffic, ang masarap gawin is mag-breathing exercise. Para naman lang kahit papaano mawala ang mga tensyon. Tensyon sa iyong katawan. Tensyon din sa iyong sasakyan. Ang tagal-tagal na, di mo pa rin napapapaltan ng sapin. Asya, breathing exercise na muna tayo. Okay, take a deep breath. 3 beses lang po ito. Hindi pwedeng sumobra. Okay, take a deep breath. Breathe in. And breathe out. Sarap. Okay, one more time. Tanggalin lahat ng mga nararamdamang sakit. Kung ano man yung problema, iset aside muna yan. Dito ka muna sa akin. Okay, one more time. Breathe in. And breathe out. Kung ano man ang nararamdamang mga tension naman sa bulsa. Dahil hindi mo na alam kung sinong uunahin mong bigyan ng regalo. Unahin mo yung may pakialam sa'yo. Kung walang pakialam sa'yo, wala ka rin pakialam sa kanya. Mahal na bilihin ngayon, no? Wala na nga 500 na Noche Buena. One more time, take a deep breath. And breathe out. Wow, sarap. Asya, tuloy-tuloy lang muna ang ating usapan, ha? Chill ka muna dyan. O kung papunta ka man sa piyestahan, nako! Pag-usapan natin mamaya yan. Anyway, ako po'y magbabalik maya-maya lamang. But for now, makinig muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio.
Kailangan pa bang i-memorize yan?